What is up YouTube? Nandito kami ngayon sa may school, so sa may campsite lang tayo ngayon. Ano ba tawag dito? Social experiment. Kasama ko yung mga klase ko. Pakilala kayo, dali. Ito yung mga ka-group face ko ngayon. Hi! Ito yung isa, si... Crystal! Ayla! Pao! Jean! Angel! Dorin! Yan, ang gaganda ng mga group ko. No? Siyempre ako din. At ngayon, magtatanong na kami ng mga estudyante kung ano yung tatanong natin? Kung ano yung pinag kung alam pa ba nila... Pupasado ba sila sa Pilipino nung bata? Kung alam pa ba nila yung pagkakaiba ng paggamit ng mga iba't ibang words. Uy, bawal mag... Tagalog tayo ngayon! Magtatanong tayo, tara. So ayun nga po, nag-aab na po kami ng una po na kami matatanong. Pinasisibat na ba kayo? Ito, naglalakad ito. Mukhang may nakikita na po kami na matatanong na... Hello mga binibini, pwede pa kayong matanong? Interview to, interview to. Kalalang araw po mga binibini. Ba't gulat na gulat ka? May gulat lang. Hindi nga. Itatanong kami. Ano naman yan, Lars? Isang magandang taon. Pakilala muna kayo sa camera. I'm Larianne Bertuso. Ay, yes. Ilan taon, ilan taon? Huwag na yung age! Okay. Sige, okay. Magtatanong na kami ngayon. Balik ka dito po kasi kayo natin. So may papabunod po namin. Ibabunod kami sa inyo. Paraful to. Kung ano ibabunod nyo, i-differentiate nyo kung ano yung pagkakaiba nila. Tapos gagamitin nyo siya sa pagkaibang exam. Ganun. Graded ba to? Opo eh. Gutom pa kami. Nagawa kami ng turon ah. Pag nasagot siya, may libreng turon. Legit. Bale, ang nabunod na nila ah. Legit, may libreng turon. Sila at sina. So ayan. Yeah. Ano wait lang ulit yung pakita mo ulit. Di nakita. Ayan. Ayan. So ano po yung pagkakaiba nila ng sila at sina sa paggamit ng isang? Ay, paktay na. Pag sila at saka sina, referring naman sa marami pareho. Kaya lang, ang tingin ko, kapag sina, mas specific yung imi-mention na names compared to sila na hindi ganong specific. Okay. Oo. Tama ba? Tama ba yun? Yes. Yeah! So, next! Hindi pa po natatapos. Kasi ayun, hindi ko mabuhay ito. Gagawa niyo po siya ba yan? Sometimes? Yes po, magkaiba. Sina Blessed at Ate Che ay ilan lang sa mga pinakamabuti. Maganda kasi. Thank you. Gusto niyo explain niyo na lang. Oh, sige, explain ka na lang. Nalaman ko ito nung sa subject na retorika. By the way, I'm Rachel, yes. And EB English student. Ay, student number. Ang punasin ay alisin at ang punasan ay lagyan. Yan ang pinagkaiba. Amen? Amen! Amen. Dahil dyan, may turn ka din. At yun, thank you nga pa sa mga sumagot. Yan sila Ate Larry. Ikaw ko ate kasi po sumagot. Hindi. Gusto niya, gusto niya. Pero sige, may libre pa rin kayong turon. Yeah, di ba? Effortless. Thank you po sa pagsagot. At sa next ano naman tayo, sa next ano tanongin. Next, ito na po si Kuya. Kuya, pakilala mo muna kayo. Hi, I'm Paul. At anong course po? BS Psychology. Yeah. So yun Kuya, bunot lang po kayo dito ng mga words. Tapos, bigyan nyo po ng example. Tapos, i-differentiate nyo lang po yung dalawa. So, bunot lang po kayo. Kung at kong. Ayan, kung at kong. Ano po pinagkaiba ng kung at kong? Yung sa may kong, ano siya? Tumutukoy sa tag nito. Sa kurikong. Hindi. Kung sa sarili ko. Mm. Parang ganoon. Yung kung naman kung sa sa pangyayari, kung sakaling magaganap, parang ganoon. Ah. Pwede kayong magbigay ng example. Example ko ya. Kung sakaling mamahalin niya ako. Yeah! Okay lang, di masakit. Yon, sa sakong. Sakong. Ibig kong mahalin niya ako. Yun! Oh my God, si Kuya in love. Siguro yes. Si Kuya in love. Kuya, mamahalin ka rin niya Kuya. Dahil nasagot mo yan, bibigyan ng prize. Ay, labigyan mo. Share! Legit oh, legit. Legit yan Kuya. Napakamahal niyan. Ay, grabe. Pwede ka. Appreciate ko. Na-appreciate. Thank you po. Thank you. Maganda
kahapon binibini. So ngayon, tatanungin muna kita kung anong pangalan mo at saang departamento ka. Wow! Tagalog na sagutin ko. Sige, uno na agad sa retorika. Pangalan ko ay Eluna Jean Manlao. Parang hindi ka sigurado ate. Pangalan ko pa ay Eluna Jean Manlao, galing sa Departamento ng Art and Science. Ay, panis. So, palag dito po, bubunot mo kayo ng isang ano dito, word or something na ano. Tapos, something. I-differentiate nyo lang po siya. Yung pagkakaiba ng dalawa, tapos magbibigay ka ng example in true sentence po. Sige po. Pakita mo. Okay, so sundin at sundan. Ano pinagkaiba nila? Yung sundin, yes. Ano siya, para siya dun sa mga guidelines, ano ba Tagalog dun? Yung mga bagay na kailangan mong sundin. Tapos yung sundan naman, yung to follow, meron kang susundan. Ganun. Kunyari, ang kaklasiko ay susundan ko mapunta sa bahay nila. Yes. Sundin, sundin naman. Sundin natin ang payo ng ating mga magulang. Oh! Tama ba yun? Tama! Amen! Amen! May cash prize ka. Napaka-expensive nito. Oh. Sobrang napakamahal. Gat, makdo. Oh, lalala, baka makagat ka. Yay! Pataginting na mentos! Oh my God. Nakita niya lang po, galing siya kasaya sa may prize. Anong vlog niyo? Maraming salamat po sa inyong participation. Maraming salamat po sa mga to. Ay, hindi. Saka po ano, course and... Student number. Student number. Course lang. Name and course po. So, ako nga pala si Precious Tommy C. Torres from Political Science Department. Bubunod ko po sa maywaga po namin, Tupperware. Word dito, ipapaliwanag niyo po siya. So, explain niyo lang po, tapos gagamitin niyo po sa pangungusap. Ako, may problema ka ba? Pintuan. Ayan. Nabunot niya po ay pinto at pintuan. Ayan. Game, game. Ano pinagkaiba nun? Pintuan. Ano nga, binta at bintanaan? Pinag-uusapan na nila dun, no? Ano yung pinto at pintuan? Cola friend. Gusto mo cola friend? Friend. Tawagin mo yung mga friends mo. Friend. Pinto at pintuan daw. Pagkakaiba. Pinagkaiba nun, pag pinto kasi, oh yun di ba? So sarado yung pinto. Oh! Ito yung mga pag ano, sa retorika, uno agad eh. Ang lupet. Oh, tapos may end. End di ba bukas yung dulo nun? So open yung kaisang pinto. Wow! Para makabawi po kayo, gamitin niyo po sa pangungusap. Yan, yan. Tama, tama. Para po, makalating pa rin kayo ng prize. Apo. Pinihit ni Tommy ang pinto na pwedeng ibukas at isara. O, panis. Ikaw, pintuan. Explain, explain. Hindi maganda ang pagkakalagay ng pinto sa pintuan. Ang husay nun! Medyo nakaka-stress yung confrontation na yun. Hirap na pinto tsaka pintuan. Alam nyo ba yun? Comment nga kayo kung ano yung pinagkaiba ng dalawa. Bigay kayo example. Bago po lahat kuya, pwede muna po kayo magpakilala. Pakilala kayo lahat. Hi po, Heimberg. I'm Jordan. Carl po. Carl. Yan. Ganito ang gagawin nyo kuya. Bubunot po kayo dito ng word, then papaliwanag nyo po. At syempre, yun sa lahat, lalagyan nyo po ng example. Yung pagkakaiba po ng words nyo. Pwede po kayo magtulungan kuya. Bulit lang po isa. May price. May price yan. Parang wawa win to. Kila at hina. Pakita natin. At hina. Yan. Ayan. Ano yung pinagkaiba nila? Okay. Yung pinagkaiba ng kila at saka kina is... Ay, for example, pag kina is... Hindi. Kina, for example. Ay, hindi po kila. Pupunta kami, kina, Kim. Yan. Wow. Tapos yung kila po is, Hindi ko alam yung kila. Hindi ko walang word na kila. Meron. Ay, meron ba? Nabago na. Bali, yung kila po is may specific na place. Tsaka may specific, ay... Ay, hindi, pag kila. Yung lugar.
kapag kina, may ari ng lugar. Oh! Tama, 1,000! Thank you, 1,000. Sobrang gandaan yan, di ba? Ilan po? Ilan kayo? Ilan kayo? Maghanap na tayo mabibiktima dito. Pwede niyo, maghanap kayo mabibiktima. Parang maong personala itong mga ito. Bibiktima. Ito na po yung huling magtatanong sa ate Rose Jean. Pawi ka ate! Hi! Ako ba ano? Ayan, magandang hapon po. Nandito tayo sa Salisoy. At una po, magpakalala muna po kayo sa ano department. Ako po si Janaya Rismayano. Freshman po galing BS Biology. Okay po. So, bunot po kayo ng ano isang salita lang po. Tapos magbigay po kayo ng explanation at saka halimbawa po ng word. May cash prize po yan. May cash prize pag tama po ang sagot. Parang wawawin po ito. Operahin at operahin. Okay. Ayaw. Yan, okay na. Okay. Base lang po sa pagkakaintindi ko, operahin is yung hindi po sa doktor, parang yung sa mga mekaniko, operahin or kalikutin. Operahan mga po sa mga medical terms or yung mga doktor. Tama ba yan? Tama ba guys? May idea po siya. May idea? Sabihin mo yung tama. Yung pinagamit yung operahin kapag may specific na part operahin ng puso, operahan ng baga. Pag operahan, yung mismo kabuuan. Wala ka nang sasabihin na operahan niya yung diabetes. Yung sakit na mismo yung sinabi. Pero wala yung particular na specific parts of it. Katawan. Yan. Ang ganda ng pwesto ko dito. Kita nyo naman. Yeah. So pag operahan ka specific. Operahin na ang doktor ang kanyang diabetes. Operahan naman na doktor ang kanyang sakit. Yan! Tama yun! Dahil dyan, may 5,000 pesos. Taran! Grabe ang... Worth it po, no ate? Thank you po sa pagsagot. So yun na nga, natapos na yung aming social experiment. Gramatika at retorika. Sana po may natutunan kayo sa may vlog namin. Sana napasaya namin kayo kahit papano. Salamat po sa mga. Sana nag-enjoy kayo. Kung nag-enjoy kayo, click nyo yung like button. At syempre, subscribe kayo sa may channel ko. At hanggang sa muli natin makikita mga brodies. Cheers! Bye-bye! This video is sponsored by and brought to you by Mentos! Thank you Mentos sa pag-sponsor. Mentos baka naman.